Ito ang ginagawa kong kundura. Yan, wonder lang siya. Nangyari dyan is nabutas ng kutsilyo yung freezer. So, medyo malaking butas niya. Kaya mahirap ng hinangin. Yan, then manipis na rin yung pagka-aluminum niya. So, ngayon papalitan ko na siya ng evaporator. And then pati yung motor niya ay nasira kasi nakahigop ng tubig. Kasi after mabutas, pinaandar pa nila ng isang araw. Kaya yung motor na sira niyan is napakaraming tubig sa loob. Halos puno ng tubig yung loob niya. So ito na rin yung motor na ikakabit ko. So yung motor na ikakabit ko. Then ito yung bagong evaporator na ikakabit ko. So yun. Kaya kapag natutusok ng kutsilyo, huwag nang papaandarin kasi kapag nakahigop ng tubig yung butas, pupunta sa compressor, masisira pati compressor. So kaya yun yung papalitan dyan, dalawang piyesa, yung pressure coil o yung evaporator. So ito, and then yun yung compressor motor. So yan, mamaya ko na to, kakabit ko lang tong compressor motor, and then yan yung itong pressure o yung evaporator coil. So ngayon naghinang na ako sa kanya access valve. So dyan ako ngayon magwa-vacuum, mamaya hindi magkakarga ng preyon. So ipi-flushing ko lang muna itong mga tubo kasi malamang may mga tubig na rin ito. Yan, mamaya ako na ito.